umaga sa inyong lahat. Ako po ay nandito sa Bertrace. Papunta kami sa sa Baybayon, Mabini, Bohol kasi taga doon yung yung may bahay ko. Kasama ko yung mga pamilya ko. Nandoon sila sa taas. Nagba-vlog ako kasi para makita niyo papunta kami doon sa Baybayon, Mabini, Bohol. Halika na, pupunta tayo doon. Kasi nandoon na sila. Papunta na po sa taas. Ikot-ikot lang ko doon dito. Trabahante. Kasi akit ang dami yung punta ko sa taas. Pwede magtanong, sir? Ano pangalan mo, sir? Gerson. Gerson, apelido. Katanya, sir. Okay, ito si Gerson Katanya, yung nagtatrabaho dito sa Paskat. Sige, akin na tayo. Salamat, brother. Okay, punta na ako. Paikot-ikot tayo. Nandun na yung mga crew. Yan. Okay. Yan. Dito yung motor naka-parking. Yan. Maganda dito sa Paskat kasi maluwang ko. Akala ko maliit lang ito. Kasi nagsasara na yung light seating. Paskat lang sinakyan namin. Yan. Ito ang mga sasakyan papuntang Tubigon to. Guys, sir, ma'am. Yan. Maluwang ang yung lalagyan ng mga sasakyan. Yan. Cebu to Tubigon to, guys, sir, ma'am. Ito yung mga parking sa motor. Yan. Sasakyan, yung mga crew. Yan. Papunta tayo dito sa gilid. Titingnan natin yung katabi sa Paskat. Yan. So yung Gutong Southern. Yan. Ito yung Bertrace sa Cebu City, guys. Yan. So umaga ito mga 7:30. Kasi 7:30 alis yung barko. Yan. Papunta tayo doon. Yan, ikutin natin yung yung parking area sa sasakyan at sa motorcycle. Ito ang ground floor. Yan. Ito yung sikat Oasis. Yan. Umaga ito mga bandang 7:30 AM. Yan.
Okay. Ngayon, pupunta naman ako sa taas. Kasi naikot ko na dito yung ano, yung ground floor area sa Pascat shipping lines. Kasi sa light shipping kami kanina sana sasakay. Kaso close na, hindi na kami nakasakay. Dito na kami sa ano, Sticker ka. ano po? Sticker ka. Sticker. Andun? Lagay ko lang dito. Ay, hindi pa ako nagagawa. Ay, sige. balik ha. Sige, salamat. Sige. Nahingi sila ng sticker pero hindi ako nakapagawa kasi kala ko wala pang hingi. Kasi wala din sa akong budget sa sunod na siguro. Kasi meron na nanghihingi. Akala ko wala. Akyat ako sa taas. Yan. Ito, papunta na ako sa may economy. Yan. So, yung economy. Ito, economy section. Okay. Akyat pa ako. Okay. Ito na yung ano, upuan ng mga pasahero dito. Ayun yung mga pamilya ko, kasamahan ko. Ito sila. Kung kapanan ka, lagyan naman pa. Sigla na lang mo. Para Alas, ano ubay mo lang na po. Basta, 5 ka oras lang ka. Hindi na ka po tutuloy. kumbay, balik mo sa video na. Para ka na sa irang video na ba? Okay. Kao na vlogger. Ito yung ano, yung pinakamahal ko may bahay, si Gina Ranis Ricapor. Yung pinakamahal kong Mga on. kapit bahay. Ayan. Dili ba may bahay kapit bahay. Yung mga panganay ko, yung apo ko, yung anak ko babae na pangasawa ng anak ko si RG. Ito naman, Roxy Moniz Obuda, Rika Joe Munisit, Hello. si Joe Munisit. Kain tayo. Mag ano to sila, mag live-in, steady partner, si Rika o si Joe. Okay. Ngayon kumakain na sila, hindi pa ako kumakain kasi busy ako sa pag-video. Kasi busy siya sa pag-vlog. Okay, kakain ako. Buksan natin. Kain tayo guys, kasi wala pa akong umaga. Gutom na tayo. May lagi ta magtaguan ito ma. Buwan. Ako naman kasi karatuan. Basag itong bagan eh. Hindi naman. Mapalandong. Ayaw magdagan ng buwan. Dapat eh. Lain tayo. I-ano na siya. Ito yung ganito. Ito ang nagpatuloy na rin. Ito yung parang naangalatang sa babaw.
Okay. Malik na yung among sinasakyan na Pascat. Kain tayo. Kasi nakuha na po, di ko lura na ito. Maalis na ang sinasakyan namin sa Cebu City. Papunta kami ng Tubigon. Ayan ang mga building dyan, yung port area, yung mga ship, local yung shipping, Landjet 588. Ito ang PCU Mariners Port sa Parauno yan. Yan. Ito yung tugboat na pahilain barko pa ano para padaog dyan sa Parauno. Ito yung mga building sa ano malapit sa Pantalan. Yan. Maganda tingnan nito ang mga view. Yan. Okay. Kita mo yan. Okay. Lumalawag na kami sa Cebu City papunta ng Tubigon. Guys, sir, ma'am. Okay. Ito yung mga kasama namin sa mga pasahero. Kasama nila papuntang Tubigon. Yan. Ito. Hindi masyadong masikip yung mga pasahero kasi ngayon meron ng naunang light shipping papunta doon. Yan. Kita ko sa inyo ang buong buo. Ito, buwan lang ito, walang higaan. Yan. At dito yung tulay na yan papunta yan Cebu to Cordova. Yan. Pakikita ko rin ng buong buo yung tulay Cebu City papuntang Cordova. Bago lang ito. Okay. Yan. Okay. Pinakita ko na yung buo, yung yung SRP, yung mga tulay, tsaka dito sinasakyan namin ng Pascat. At maraming salamat sa inyong papanood at please don't forget to subscribe, like Cebuano Rider my YouTube channel. Bye bye. Paalam.